Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyong lahat. Sa mga sulit kong mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po wag po kayong magsawa mag-subscribe. Patuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang balang gagabay sa inyong lahat. At sa mga kababayan kong taga Pangasinan, Santos at Ngarumut si kayo namin. Sa Ilocanuhan, imbag nga aldaw kada kayo amin. Sa mga baguhan na ngayon pa lamang na po nakatuklas ng aking YouTube channel, Tawagan ng Pangasinan, wag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe at like at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Ay pagkakalob ko po sa inyo inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual, lahat na panggamot ng mga orasyon. Dito lamang po matutuklan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan lang po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa na hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kasalanan ay kabutihan. At pagkakalob ko sa inyo ang siksik, digdig at umapaw na pagmamahal. Ang isishare ko po sa inyo ay general round orasyon, dasal, kahit anong kahilingan. Ito po ay bago umalis po ng bahay, ay usalin po ito, magdasal po ng isang Ama namin at isunod po ang orasyon na ito. At bago ko po usalin po ay shoutout muna kay Bike Tayo Kabayan and Berlindo Palisok. Kung gusto po nyo magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa baba at isa-shoutout po kayo. Comment lang po kayo. Narito po ang general round, dasal sa kahit anong kahilingan. Hiwaga ng Pangasinan. Dasalin mo o banggitin ito bago ka lumabas ng bahay. Kahit anong kahilingan, kailangan mong isaulo ang orasyon. Narito po ang orasyon na usalin po sa isip lamang po. 3 beses po. Nasir, Asiri, Siris, Irisa, Rizal. Nasir, Asiri, Siris, Irisa, Rizal. Nasir, Asiri, Siris, Irisa, Rizal. Banggitin bago lumabas ng bahay at umiling ka kahit anong hiling. Paalala lang po, gamitin lamang po ito sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Sana po naintindihan niyo po yung aking video. At pag gumagawa po kayo nitong ganitong ritual po ay focus po lang sa sarili at tiwala sa sarili. Tayo po ay gagabayan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Sana po wag makalimot pong mag-like, mag-subscribe, pakindot mo na rin po yung bell icon. Maraming salamat po sa inyo. Sana po wag po kayo magsawang tangkilikin po itong aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. At dito po marami po kayong malalaman na aking ibabagi sa inyo. At sana po ay palagi po kayong malakas araw-araw, malayo sa sakit. At palagi po kayong magmahalan sa isa't isa. Pakatandaan lang po, sana po wag po tayo mag-away-away at para palaging pumasok ang biyaya sa atin. Basta wag mo tayong
humiling sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, ipagkakalob sa atin ang ating kahilingan. Hindi lang po bigla-biglang ipapagkalob ng Diyos na makapangyarihan sa lahat ng ating kahilingan, ay unti-unti pong pagkakalob sa inyo, basta bukal sa puso natin ang paghiling sa Kanya. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po sa inyo lahat.